Iba, ya, ito. Thousand years Maybe later. ang manin popcorn, story time, dito sa may Tindil ng Dakbayan sa Dugian mga kapinggas. So, meron tayong pupuntahan mga kapinggas. Pero mga tagal-tagal na po tayo mga kapinggas. Atong atuon mga kabingay, itulukan po kay mga kabinggas rin sa may Turin, no? Kaya na-discoveryhan na po mga kabinggas. Tara, food trip tayo. Let's go!
Okay, so ginawa na to ng spaghetti. Saya. Perfect na perfect. Ano mga kabingato ng tinawa ng ilang eggs, mini mga kabingato. So, biko. Ganda biko. Tama yung texture, hindi ka tamis.
Ano? Ang kwan. Pang kwan. Makaroni. Ay, galing mo. Okay din ka pero gusto gagawin lang ipan. Okay. So, it's the goods ko mga rakita. Mga hindi ko. Then, 0.9 kay ato lang sa burger nila kay medyo kay gahe, no? Pero goods ka po, list na din kayo ng pagkaon nila na nauna yung pinatulawan sa sabihan. Ito po si DJ March in today's video. See you in next my vlog mga sabihan. Babush ka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.